guys, ngayon ay magluluto tayo ng ng patatim. Ito yung sangkap, isang buong pata ng baboy. Nilagay ko na sa pressure cooker para palambutin natin siya. Ayan. Sasalang na natin ang ating pata ng baboy. Pakuluan po natin siya ng 30 minutes. Pwede natin pakuluan po sa simpleng lang, pero mas maganda po dito sa pressure cooker para madali pong lumambot. Ayan, kumulo na guys. Andyan na. Pwede nang pwede na pong patayin to. Kasi nasa 30 minutes na tayo para hindi naman po siya ma-overcook. Ito po yung mga sangkap, bawang, sibuyas, yung pineapple, tidbits pineapple. Ito po yung pinakuloan natin kanina na pata ng baboy. Ayan, ready na po natin. Ayan, lagay na po natin yung bawang sa ating lutuan. I-stir natin siya hanggang mag-brown po yung bawang natin. Sunod po yung sibuyas. Ayan, sunod po natin yung sibuyas. Hintayin muna mag-brown yung sibuyas sa bawang bago po natin ilagay yung pata. Lagay na natin guys yung pata. Lagyan natin ng yung pinagpakuluan natin ng pata, lagyan po natin ng sabaw para maluto po siya. Pakuluin muna siya saglit. Lagyan natin ng ngayon lagyan na natin ng ketchup, pampalasa, at pampakulay sa ating patatim. Lagyan natin ng dahon ng
laurel, pampabango, pampatanggal po ng lansa. Yan, pakuloyin po saglit. Hintayin natin mawala konti yung tubig niya, guys. Lagyan na po natin ng ng toyo. Yan po yung pinaka main niya na lasa. Hindi na po ako naglalagay ng asin kasi yan na po yung nagbibigay ng lasa sa kanya, ang toyo. Pakuluan natin saglit. Tanggalin lang natin yung tubig. Ang kanyang sabaw. Ayan, bago po natin ilagay yung pineapple. Ayan guys, malapit nang maluto. Ayan. Hintayin lang po natin wala po yung yung sabaw konti. Pwede na po natin patayin mamaya. Ayan na. Malapit na maluto. Nagkulay na siya. Nagpakita na yung kulay niya. Ayan guys, malapit na maluto. Ayan. Patayin na natin kasi naluto na. Ready to serve na.
Ito na guys, ang finished product ng ating patatim. Ayan. Ayan po ang kinalabasan ng ating luto ngayon. Simpleng luto ni King ATV. Thank you so much guys for watching. Ayan. Ito na po ang ating patatim. Thank you for watching guys.